Magandang araw po, Sir Joseph. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw na Gina. Ako po ay nasa 23 anyos na at ngayon ay nakatira sa syudad ng Bais City. Itong kwentong ibabahagi ko po ay nangyari noong taong 2011 sa isang lugar sa Kabankalan na hindi ko na lamang po babanggitin ang eksaktong lokasyon. Isa pong kumprador ang aking tiyo John at tiya Remy. Magkapit-bahay lamang kami at madalas silang nagpupunta sa bahay tuwing may dala silang pasalubong mula sa mahaba nilang biyahe galing sa malalayong lugar. Wala silang anak at tanging ako lang bilang nag-iisa nilang pamangkin ang madalas nilang gastusan ng kahit na anong pwede kong mapaglibangan. Sabik sila sa anak kaya sabi ng aking mga magulang, hayaan ko na lamang daw ang aking mga tiyahin. Ako lang daw kasi ang kaligayahan nila. Kaya halos mapuno na nga ang aking kwarto ng mga regalo galing sa kanila. Minsan, nang magpunta sa bahay si Tia ay naikwento niya ang tungkol sa pagpunta nila sa Kabangkalan para ibenta ang kanilang nabiling baboy mula naman sa Mabinay. Balita niya kasi ay mahal raw ang presyo ng mga bilihin doon at umaasa siyang magkakapera ng malaki-laki. Hindi ko maiwasang sumabat sa kanilang usapan ni Mama kahit alam ko naman na bawal talaga yon. Sinabi ko sa kanila kung pwede pa akong sumama. May sasakyan naman si Tia at hindi naman ako manggugulo doon. Biniro ko pa nga siya na kontento na ako sa sangkatutak na chichirya at juice para makapasyal naman ako. Ngumiti sa akin si Tia pero hindi pumayag si Mama. Sabi niya marami daw gawain sa bahay at kailangan kong tapusin kaya manatili lamang daw ako doon. Napasimangot ako at nagdabog pero biglang nagsalita si Tia at sinabing payagan na daw ako na sumama ni Mama. Ngayon lang naman daw ako papasyal at gagawin ko naman ang mga gawaing bahay pag uwi. Walang nagawa si Mama kaya sobrang tuwa ko dahil tinulungan ako ni Tia na makaalis. Unang pagkakataon ko to at sobrang saya ko. Naisip ko nga, masyado lang sigurong praning si Mama dahil nang magpaalam ako kay Papay wala naman itong angal. At binilinan pa nga ako na humingi ng maraming pagkain. Pero syempre, alam kong biro lang iyong paghingi ng pagkain. Kinabukasan, nagkukumahog ako na makalabas ng bahay. 2 araw lang naman ako mawawala kasama si Tiyo at Tia pero halos isang buong libro yata ang ipinili ni Tia sa akin. Napakarami pang pinabaon na gusto ko naman yatang matawa. Paano ba naman? Puro pangontra sa mga aswang ang kanilang nilagay sa bag ko. Mag-iingat raw ako doon dahil sa Kabangkalan daw ay may isang baryo na pawang mga aswang lang ang nakatira. Hindi ko pa naman raw alam ang palatandaan kung tao o aswang ba yung kaharap ko. Napakarami niya rin ipinagbawal na ikinapikon ko. 12 anyos lang ako ng mga panahong yon pero advance na rin naman ako kung mag-isip kahit papaano. Masaya akong nagpaalam at nakaramdam ng excitement nang umusod na ang sasakyan naming easy ride. Pinagpapawisan ako habang iniisip ang mga gagawin. Alam kong hahayaan ako ni Tia na mamasyal habang nakikipagtawaran sila ni Tiyo sa pagbibenta ng kanilang mga dalang baboy, kaya pinlano ko ng maayos kung saang lugar ako mamamasyal. Hindi ko naman talaga gustong iwanan ang aming bahay, pero hindi naman ako inosente para huwag makuryoso sa usapan nila tungkol sa baryo ng mga aswang na totoo raw na nag-e-exist. Alam kong delikado ang lugar na yon pero wala namang nagpapatunay na totoo nga talaga ito. Niwalang ang pangalan ang nasabing baryo sa mapa. Saka ang narinig kong kwento ay mula kay Tia ay naging ganoon na lamang daw ang baryo dahil isinumpa ng isang babaeng residente na nakapag-asawa ng Espanyol na siyang tunay palang aswang. Noong hindi pa nagkukwento ng aking mga magulang ang tungkol sa alamat, ay hindi pa nangangamba ang aking isipan. May mga iilang alaala ang nagbalik sa aking baling tataw. Naiinis ako. Noon pa man ay matagal na ako nagpapaalam kay Mama, pero ayaw niya akong payagan. Gusto ko lang namang malaman kung mayroon ba talagang baryo ng mga aswang o wala. Ngayong pinayagan niya akong umalis, ay malalaman ko kung may aswang ba talaga o wala. Dito kasi sa amin, marami nang lumusot na kwento pero wala namang patunay kung totoo. May mga naririnig kaming huni sa gabi pero wala namang may alam
kung ito ba talaga ang tunay na aswang. Ang sabi kasi nila, nagbabago ang mga nasabing nilalang, nagbabago ng anyo tuwing kabilugan ng buwan. Pero nang minsang gabihin ako sa tindahan para bumili ng toyo, ay binato ko ang pinagmumulan ng ingay. Napatalon lang ako sa gulat nang makita ang nagulat na ibon na lumipad palayo. Sinabi ko kay mama na hindi totoo ang mga aswang. Nagalit lang siya sa akin at sinabing totoo raw sila at nagpapanggap lang. Huwag raw akong masyadong praning at magtapang-tapangan. Kaya naman nagsimula akong magrebelde at patigasin ng ulo. Madalas akong sumusuway sa mga utos at sumasagot pa ako. Hindi naman kasi binibigyan ng importansya ni mama ang kahalagahan ko. Natigil ako sa pagmumuni-muni ng titigan ako ni Tia. Isang masuyong ngiti ang iginawad sa akin ni Tia. Sabi niya, pwede akong matulog kung inaantok ako. Gigisingin na lamang daw niya ako kapag malapit na kami. Inabala ko na lamang ang aking sarili sa pagtingin sa bawat madaraanan namin. Malayo na ang natatakbo namin pero malayo pa din ang ibabiyahe namin. Bahagyang bumagal ang takbo namin nang may madaanan kaming fruit stand. Inutusan ako ni Tio na bumaba at bumili ng prutas na gusto namin. Nginitian ko si Aling Tindera at namili na ng prutas. Bigla niya akong tinanong kung sa Kabankalan ba kami pupunta. May dala kasi kaming mga baboy. Tumango ako at tinanong siya kung paano niya nalaman. Aniya, ula lang daw niya yon. Inabot ko ang bayad sa kanya at saka naghanda ng panukli. Habang ginagawa niya yon, ay sinabi niya sa akin na marami daw mapagkunwari sa lugar na yon. Mag-iingat daw kami at huwag basta-bastang magtitiwala. Hindi ko alam kung bakit kumabog ng malakas ang aking dibdib. Tila ba may gusto siyang ipahiwatig. Napatalon na lamang ako sa gulat nang marinig ang pagtawag ni Tio at sinabing kailangan na daw naming umalis. Nagpatuloy kami sa pagbiyahe hanggang sa makarating kami sa kabisera ng Kabangkalan. Para na din pala itong syudad sa dami ng tao. Mga naglalakihang gusali at establishmento. Iyon nga lang, lumiko kami papasok sa isang baryo. Dinala ako ng aking tiyo at tiya sa stockyard. Dito dinadala ang lahat ng mga ibinebentang baboy, manok, kambing, kalabaw, baka at kabayo. Maraming tao at maingay. May kalayuan na din ito pala sa syudad. Kailangan pang magpatakbo ng halos kalahating oras bago makarating. Nais ko pang ang matawad dahil parang kung sino kaming mga politiko na pinagtulungan pang titigan ng makababa na kami. Naisuyod ko ang tingin sa sarili. Mukhang ang laking patag nitong napuntahan namin. Nakikita ko kasi ang lawak at layo ng bundok na abot ng aking mga mata. Masaya ako dahil nakarating na din ako sa banyagang lugar sa wakas. Pakiramdam ko, isang malaking achievement ang nagawa kong ito na pagbiyahe papunta dito sa murang edad. Sinimulan na ni Tia ang pagbebenta, samantalang nakabantay lang ako sa kanila. Lumipas ang mga oras, pasado 5:00 na nang maubos ang baboy nilang benta at nagpasya na kaming maghanap ng matutuluyan. Madilim na nang dumating kami sa isang munting barangay. Hindi ko inaasahang sa paanan ng bundok may kuryente at maraming tao. Maraming iba't ibang kulay ng ilaw na tila may mga nagkakasiyahan pa. Ani Tia, kapag gusto ko raw lumabas sa gabi, ay kailangan huwag akong lumabas ng mag-isa. Naisip kong masaya pala sa lugar na to, kahit simple at malayo sa kabihasnan. Mayroong telebisyon at radyo. Palangiti ang mga tao at maiingay. Iyon nga lang, napansin kong malagkit ang kanilang tingin sa amin. Sabi naman ni Tia ay wala akong dapat ikatakot. Ganyan lang daw ang mga tao kapag nakakakita ng mga dayo o bagong mukha sa kanilang lugar. Mabuti na lang, mabilis kami nakahanap ng bakanting kwarto at doon na nagpalipas ng gabi. Habang nakahiga ay balisa ako, pabiling-biling ako sa higaan. Hindi ako mapalagay at hindi makatulog. Kumakabog ang dibdib ko sa hindi malamang dahilan. Katabi ko naman si Tia pero hindi ako mapakali. Inis akong bumangon at nilambukos ang aking muka. Gusto kong matulog pero mailap ito para sa akin. Saglit akong natigilan nang marinig ang maingay na kasiyahan ng mga tao sa labas. Tumayo ako at sumilip sa bintana.
Tingin ko ay may kinakatay sila dahil naririnig ko ang mga pagtadtad. Gayon na lamang ang takot ko nang makitang tila katawan ng tao ang kanilang tinatadtad at niluluto. Isang singhap ang pinakawalan ko at sinikap na wag lumikha ng ingay. Mukhang totoo yata ang mga haka-haka tungkol sa lugar na ito. Pinamumugaran ang buong baryo ng mga aswang. Hindi na ito basta-bastang kwento bayan lang. Isa ako sa magpapatunay, lalo na't kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang kanilang ginagawa. Paano ba naman, ang aming silid ay nasa tapat mismo ng ihawan nila. At nakikita ko kung paano nila pinagpipira-piraso ang katawan ng kanilang mga kawawang biktima. Nagulat ako nang magsalita si Tia. Aniya, matagal na silang pabalik-balik sa lugar na ito, pero wala namang nangyayaring masama sa kanila. Basta huwag lang daw magpapahalatang normal na tao lamang kami. Ang kailangan ay magpanggap din kaming kagaya nila. Gulat na napatingin ako kay Tia. Matagal na niya palang alam ang tungkol sa bagay na ito, pero pinili niyang ilihim dahil sa kagustuhang kumita ng malaki-laki. Walang normal na tao na papagawi rito dahil nahahati pala ang kabangkalan sa dalawang uri ng mga residente rito. Ang tao at mga aswang. Ang kinaroroonan namin ay baryo ng mga aswang, kaya raw sana wag akong magagalit nang hindi niya ako pinayagang umalis ng mag-isa kanina. Masyado pa akong bata para hayaang maglakad sa kalye sa lugar nito nang walang kasama. Habang nag-uusap kami ni Tia ay naririnig ko ng malakas ang tawanan ng mga tao sa labas. Sumilip ako at nakita kung paano nilalantakan ng isang matandang babae ang malaking putol ng braso. Pakiwari ko ay iikot ang aking tiyan sa sobrang pandidiri. Siguro'y kaya kong umarting kagaya ng mga aswang, pero hindi ko kayang kumain ng mga pagkain ng aswang. Sa kuko pa lamang ng putol na biktimang hawak ng babaeng yon, ay gusto ko nang himatayin sa sobrang pandidiri. Hindi ko kaya ang ginagawa nila na para bang normal lamang nang inunguya lang nila sa kanilang mga bibig ang laman ng mga taong hindi man lamang nila kauri, pero kawangis nila. Nagsimula na akong mag-alala na tama yata si Mama sa lahat ng mga paalala niya. Sana pala, hindi ako nagmadali sa pagpunta rito. Natatakot akong baka maamoy kami ng mga aswang at lantakan kami kagaya ng mga ginagawa nila sa lalaki. Gusto ko sanang ayain ng umuwi si Tia pero alam kong mamimili pa sila bukas ng mga gamit sa bahay, kaya tinatagan ko na lamang ang loob ko. Walang oras na hindi ako napapaigtad sa tuwing naririnig ko ang natatakam na lantakan ng mga laman sa labas ng aming inuupahang silid. Bumilib din ako kay Tia na kay sarap na lamang ng tulog na animoy sanay na. Samantalang halos tawagin ko na ang lahat ng Santa at Santo sa sobrang pagkabalisa ng aking nararamdaman. Hindi na ako nakatulog at nanatili na lamang sa kinauupuan ko buong gabi. Habang tumatagal ay nasasanay na din ako sa presensya nila. Pero siyempre, ayaw ko namang makampante. Baka kasi maisipan kaming akyatin ng mga aswang dito nang wala kaming kamalay-malay. Kinaumagahan, matamlay akong bumangon. Buong akala ko, mag-e-enjoy ako sa pagsama kina Tia. Pero hindi pala. Paulit-ulit na yata akong babangungutin pagka-uwi ko nito. Nagpaalam si Tia na mamimili ng mga dadalhin namin pauwi. Ako naman ay nagpasyang manatili na lamang sa kwarto. Sabi niya, pwede naman akong lumabas pero wag akong lalayo. Talagang di naman ako lalabas. Pero gusto ko nang kainin ang sinabi ko nang sa pag-alis nila ay nakaramdam ako ng katahimikan. Mas hindi ako komportable dahil pakiramdam ko ay ako'y binabantayan ng mga tao sa labas ng bahay. Baka alam nilang pwede nila akong kainin habang wala pa ang tiyo at tiya ko. Lumabas ako at naglakad-lakad. May mga nadaanan akong mga karinderya pero nandidiri akong kumain. Para kasing may kakaibang halo ang bawat putahing isinisilbi nila. Nagpigil ako sa pagsuka at lumayo ako at nagpunta sa tubuhan. Mukhang may nagtatawanan sa di kalayuan kaya naisip kong pumunta doon. Isa palang palengke pero nagtaka ako dahil may nakaharang na barbed wire. Mukhang masasaya ang mga tao doon at may nagbabantay na pulis. Tingin ko, mas ligtas doon. Pero nang makita ko kung ano ang mga bitbit ng nasabing tao mula sa tiyangge,
ay gusto ko na yatang maglumpasay sa takot. May nakikita pa akong isang babaeng humahagulgol na ayaw magpahila pero sa pilitan siyang dinala sa katayan. Tinig ko sa usapan ng kalalakihan at noong kaanak ng babae. Ibebenta niya lang daw sa murang halaga ang may sakit nilang kamag-anak. Basta sa kanila lamang daw ang dugo at laman loob. Nang manlaban ng babae ay sa mismong labas ng katayan kinilitan ng kawawang biktima. Napatakip naman ako sa aking bibig dahil sa aking nakita. Ito ang totoong baryo ng mga aswang. Umatras ako at walang ingay na bumalik sa nirerentahan naming kwarto. Naroon na pala si Tia kaya sinabi ko sa kanyang aking nakita. Habang nasa biyahe, sa kanya sinagot ang lahat ng aking ikinuwento sa kanya. Sabi niya, ang barbed wire daw na nakita ko ay hindi lang basta display doon. Ito ang borderline sa pagitan ng mga aswang at tao. Mabuti na lamang daw at hindi ko naisipang lumampas doon, baka kinakatay na ako ngayon. Ang mga aswang ay hindi lang tao ang kanilang kinakain, kundi kapwa aswang din. Kagaya na lang daw ng nakita ko kanina. Kakaiba ang tradisyon at kinaugalian ng mga aswang doon dahil hindi sila nagbabago ng anyo para makapambiktima. Binabantayan nila ang bawat kababaryong may kaanak na nagkakasakit at imbes pagalingin ang mga ito ay hinihiram na lang nila para katayin. Itinago ng lahat ng nakapupunta sa kabangkalan ng tungkol sa mga taong ito dahil posibleng bumaba ang ekonomiya sa kanilang lugar na magiging dahilan ng matinding taggutom. Kapag nangyari yon, mas magiging mabangis ang nasabing mga aswang para hindi na matakot tumawid sa border para mambiktima. Sa tuwing naaalala ko ang lahat ng aking mga nakita, ay hindi ko maiwasang managinip ng masama sa gabi. Na ako raw mismo ang kinakatay na hindi na binigyan pa ng tsansa para mabuhay. Isa ako sa mga buhay na taong nagpapatunay na totoo ang baryo ng mga aswang. Iyon nga lang, gaano man kahindik ang kanilang paraan ng pangkabuhayan ay ginagawa nila ito para mabuhay. Kagaya din natin sila, nagugutom, nagtatrabaho at namamatay. Sadyang iba lamang ang kanilang tradisyon at pananaw sa buhay. Iwasan na lamang nating makatagpo ang kanilang landas para makaiwas tayo sa kapahamakan. Hihingi na lang din ako ng dispensa kung hindi ko na isawalat ang eksaktong pangalan ng lugar para makaiwas sa panghuhusga. Basta ang masasabi ko lang, hindi basta tao lang ang may karapatang mabuhay sa mundo. May mga hayop, insekto, halaman at iba pang uri ng mga nilalang. Irespeto natin ang kanilang karapatan at sila man ay natututong iwasan din tayo dahil ang mga tunay na nilalang na kagaya nila ay hindi basta-basta nagpapakita ng walang dahilan. Maraming salamat po sa pagbigay ng oportunidad na maibahagi ang aking karanasan. Isa po itong malaking karangalan para sa akin. More power po sa inyong channel at magandang araw.